Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books there everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Ano ang nangyari daw sa Pilipinas ngunyan? Ano? Sing once more. Ano na malisyan mo tabi, Jerome, nangyari ngunyan sa nasyon ta? Hilingon mo, dating syota, binadil kan dati niyang syota, gadan. Hiling mo, Ana, Music so syota na girl, gets so binadil niya siya mga tugang kan dati niyang boyfriend, gadan. sing. Pagkatapos na binadil niya sa dati niyang girlfriend, nag-suicide siya. Gadan man siya. May saro mga tugang na vice mayor, binadil kan kunsyal. Gadan man junior. So vice mayor, linaog kan kunsyal sa opisina niya. Sing a happy. May pigpasoy-soy sa duwa, binadil siya kan kunsyal niya. Gadan man siya. Une, so sarong teacher, binadil kang estudyante niya, gadan. Aram mo kung ano mga tugang ang kwan, aram mo kung ano ang kausa. Binagsak kang kan maestro, kan teacher, so estudyante niya, binadil baga junior. Salbatana, ano mga tugang nga nangyari sa Pilipinas ngunya na mga panahon na ini? Ano nangyari sa tuya ngunyan? Naglakaw-lakaw ka duman mga tugang sa Manila? Nagmangno ka man? Diba? Mala, ay nako, deko talaga kursunada. Ano doon nangyari ngunyan na panahon sa lugar tadi? Uni man bata maray ang buhay ko ngunyan. Pinadarahan ako kan mga listener takan 15 contractors daa. Lalong nalibong sa payo ko dyon yun. 15 contractors dana. Imbis salbatan ng pangyari sa maabaka, lalong luminibong sa payo ko baya ngunya na. Boy, paulo ka daw ako nindo. Stoy. Mga friends, mga kapingki, paugmahan daw ako nindo ngunya. Sige daw, paugmahan ako nindo mga kapingki. Paugmahan ako nindo. Sige na. Paulo ka na ako nindo ngunya na hapon. Istoryan ako nindo. Hello? Migo, Yeah. good afternoon. Good afternoon. Ang namin maging maugma ka, isipon mo sana kami mga taga-Sigaw. Okay. Very good suggestion, Ligo. Inyo, Iyo man ang gagadi. medyo down and out ka Oh. pa dapat. Sige-isip mo. So, mga stress reliever mo. Iyo man ang adi. Tama ka pala. Pag gusto kong maging maugma, tagaligaw sa nang isipon ko. Iyo, kaya nga what part of London is in France? Uminintra pati sa compare sa marathon. Hinda. Oo. Tama. Thank you. Very good ang suggestion mo, Thank you, Ayos ka? Sa mga happy moment mo pag mga happy moment mo ka naka-aging daw, mahal yan. Iyo daw. Totoo daw yan. Totoo daw. Okay. Very good suggestion, Nico. Kanang tunay.
Tama? What part Okay. of London is in France? Ano? What part of London is in France? May nag-text sa kuya, amigo, na diskwido? Nako tulos. Di ko ni haputa, madagastosan kitang maray. Okay. Bye-bye. So viral na banyo queen sa Hong Kong. So lalaki man na may legal wife at may number 3. Number 3, ara mo ni Junior? Ara mo, sa newsroom ta. Shara. Ara mo ni na viral da sa Hong Kong, banyo queen, lalaki na may legal wife, may number 1 and number 2. Aram mo ni, dahil mo aram. Sa Hong Kong da viral, dahil mo aram. Maray man da dahil ka mo pailing ka mo kanito, dahil ka makaisip pagbagom, pagaro kayo ng uroron. Imagine may viral o number 2, number 3. Ano daw Junior ang feeling kang may number 2 Jun, ade? Ano daw feeling ka yan, ade? Ako kaya ang experience ako sa buhay, one at a time. Kung saro, si Jasmine na naman, maulok-ulok. Pakaraya Jasmine. Di ba? O Jasmine, may pinurward ako sa imo. Haputon mo akong ano ito. Iyo, okay. Diba? Arog da ka yan, mga tugang. Ilingon nindo, natabaya, kita nagahanap kita kiba, naigwa na kita. Iyan ang day ko aram kung natao. Iga pa lang ki, legal wife, kabit number 1, kabit salbatana. Grabe man iniman, may bulawan man gayon iniman na. Gari may bulawan gayon, Junior. Gari may bulawan gayon, Good afternoon po. Kanina may nag-ibi na estudyante sa Canteen High School. Hinapot ko, nata nag-ibi. Pinagbreakan daw siya kan girl, abaan na suboy. Nag-ibi. So girl, sige ulok. Kanina dyan sa... Nailing mo na. Totoo yun eh. Sa sarong eskwelahan dyan mga tugang sa sa Kamalig, sugbok balalaki da sigan hibi sa kantin, so babae da sigan ngarak-ngak. Nailing mo na yan. Hello? Gusto mo maaraman, Bibi? Swarin? Kung number 1, number 2, number 3? Di ko, aray ano ito? Ikaw ba sabi mo, ano daw may ang feeling kang may number 1, may number 2, may number 3? Iyo nga, di ko alam kung ang feeling ka yan daw. Madali man siyaan. Ano? Paano daw? Ikaw pa rin. Kumuha ka kay number 2, tapos kumuha ka kay number 3. Ulo, pag napatian mo na, Noel. Gusto mo yun, experience ko. Correct. Paano ka makataram kung dahil mo ma-experience yan? Sige, isip mo na. Lapos na ka salbatan na ka. Ako binugmakan sa kuya ko niya. Naling mo so nagkakadarakop baga na mga nasa kwarto. Adi. Dahil ka magpadakop, pero importante. Iyo man ang ano. Iyo. Okay. Bakit mo ka kitabuhan? Mapadakop ka? O ano ka? Aram mo ang teknik kung paano ka dahil madagop, migo? Number 1, do not use social media communication. Number 3, do not use cellphone. Number 3, tabi. Number 3, dapat limited communication only. Tama? Natara mo? Oo, mo yan. Ikaw ba nga po ko natara mo? Nabasa ko duman sa vlogger. May mga vlogger eh. May vlogger. Tinara mo. Totoo yan. Iyo. Realidad yan. Iyo, totoo yan. Aram mo, ang kaugmahanin tao paminsan. Dahil mo man, may mga bagay-bagay na gari madudumang ka sa dit na kaugmahan sa na okay ka na, di ba? Correct. Yan ang kaugmahan na rin na babakal. Pero dapat, dahil mo siya masyadong ikaseryoso sa buhay.
Sabi nga ni mga tambay, huwag mong tatambayan. Nan. Mo lang. Di mo dapat tatambayan, tambuhay nin tao. Paminsan, gari habo mo na, gari mo mo pa. Kaya nga, daanan mo lang. Oh, bata nata daw tagore sumuya mo, habo sa imo, di ba? Imposible yan, BP. Sa party mo, dahil sa'yo mong maabo. Noel, okay na migo, okay na tabi. May. Lapong kasuntang yung salbatan. Tall, dark, and handsome. Tall, dark, and Handsome. pwede. Pwede mo. Diba? Pwede. Realidad yan. Ano ba kaya, Alam mo amigo? kulata? Ano ba kaya? Tall, dark, and never mind. Aram mo kulata? Oh. Barkada ko bukan tugang mo. Lapong kasungang salbatan na ka. Ganit pigkismisan ka na, hermano, ha? Awin na. Bye-bye. Oh, Sige siya mas matali sa inyong dua. Si hermano. Matalo si hermano, eh. Mawala gito. Talo na ako doon sa imo. Pero sa abilidad, gari daw ko sa sarimbang bagay. Ayo. Ayo dito. Aray, dahil sa matagal sa ko. Dito. Ayo dito. Dahil sa ko matagal. Ang pait ka, gari ka nagdakop kaya agbaan. Okay. Bye-bye. Sarap. Mukba ka. Ha? Pinaubahan ni ka. At ayun, ang ani ba ang pigtataramta? Dapat dahil ka sana makasobra. Correct. Ano man na sobra mo na pag inabuso man bagay na yaon si mo, ikakaraot siyang kambuhay mo. Saro pa ng buting buaw ko yan dapat instinct nasa payuta. Oh, Daanan mo lang, huwag mong tambayan. correct. Kung sa nagari, ang pwede magari sa one fly ba? One fly? Kaya nga Kung sa manok? pag dinaanan mo, pwede mong balikan. Kung sa manok, magari sa sarong samparak, pak! Okay. Bye-bye. Sige. Bye-bye. Whew. Good afternoon, Henry M. Ay. Upo. Talaga? Upo, kuya. True po iyan. Nag-advise pati. Ay, nako. Yan pigasabi ko eh. Yan ang pigasabi ko. So, estudyante na ang lalaki, sigan hibi sa kantin. Habang may kampang siyang, may babae siyang kariba na sigang ulok. Ito palan, brinikanda so lalaki, kan girl, na sigang ulok. Adi? Aram mo, normal po yan na ang lalaki, ang girl ang nagbe-break sa lalaki. Tama, John? Ang unusual dyan, kung sa lalaki, ang pigbreakan sa girl. Dakulang insulto yan. Diba? Kaya ang pet kan, before ka mo mag-move, ano ito? So, magsiblagan ka mo. Ano English kan magsiblagan, Junior? Ano yung English kan magsiblagan? Mag-part ways. Dapat, ang horror, gasa ka mo friend, gasa ka magbarkadang duwa. Ngani na pag alimbawa nga bako na ka mong duwa, pwede sa ka mag-churro chat. Okay, Junior? Di ba? Ang mga ex mo, pwede mong barkadaon. Di ba? Kanina, harap ka na maray dyan na iagihan. Di ba? Ito. Now, upo, kuya, true po ito. Nag-ay yung ngani, adi. Ay, nako. Ito. Kadali lang. Mahagad tabi kaming tabang kay Mayor Isham na ipaklearing man ang tinampo hali sa pang UST Hospital pasiring sa Teachers Village. DWCL campus. Dakulo nakapark na auto sa tinampo. Minapiyoton pag rush hour. Pagralaogan na sin pagretira kan mga estudyante. Salamat po. Yan. Sige po ha. I-forward ko tabi yan. Yan pong mga nangyari sa aton nga na resulta kan hindi pag-intindi o pagngilala sa Diyos. Tama po. Dahil iyan nakasulat ayon po sa talata ng pangalawang Timoteo 3:13. Ayon kay Apostol Pablo, datapwat ang masamang tao at mga magmandaraya ay lalong sasama ng sasama na nangagdadaya pa rin sila rin ang mangagdadaya sapagkat ang mga taong magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin din sa salapi.
mayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, suwayin sa mga magulang na mga walang pasasalamat, walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, walang paglulubag, walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti. Mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan, kay sa mga maibigin sa Diyos, na may anyo ng kabanalan, dapat tinanggan ang kapangyarihan ito, lumayo ka rin sa mga iyon. Kaya iyon po ang nangyari sa aton nga na, ay matibayon man in texter tang ini. Pag ang tao mga tugang kwan, uning masyado kang sakim, masyado kang makasadiri, di po ki abutan mga tugang an buhay nin tao, lalo na kung ang satuyang buhay, di po niya to mga tugang pinagtitiwala sa mahal na Diyos, asinalngawan niya to ang mahal na Diyos. Arog kayan ang buhay nin tao. Budak, dapat kita matinabang, tangani po ng buhay ta, mapakaray ta. Ilingon nindo mga kapingki. Andi ko masabutan kung nata may mga taong nagtatabang na dagit. Na-experience nindo yan. Pag tinabangan, pagtalikod, nagugumod-gumod. Ano, na ngayon nagbaliyaw na naman yan. Kapirang bisis ko na ngayang tinabangan. Dapat ko nagtatabang kita, bulaho sa satuyang puso, nadait ang mga tugang kinukulugan ang satuyang sadiri. Pero natata kita pag nagtatabang kita, diri, ano may dagit pa. Di ba? Oh. Hello, Mr. M. Maribo ko na gari sa Albay. Ma-double date na sana kita ni Nasani. Kasi ay, sige daw. Sige daw, Donyatin. Sige daw. Mga mag-ururon daw kita. Dumang kita Santo Domingo. Tego dumang kilugar na magayon noon. Ade, dumang kita. Sa Makakay na sana kita. Sa Makakay. Sa Makakay na sana. Magdalan sa kita ki Kwan, ki ano lamang dyan na wine. Okay. Apodan mo bigo si ano ko niya na sa Alexis ngunyan yun na de? Duty na daw sa Alexis? Ano daw kung duty na sa Alexis ngunyan? Palmason sa bari. Maray na nagtatagalakaw-lakaw kita. Tabi. Iyo po. Oy, alat ko na palan. Uni palan, baka igwadigdig ki ticket sa kuya na. Salbatan na. Po. Si Alexis Palan, nagpa-Manila, sa nag-intra sa marathon sa Manila. At nahiling ko nga ni baya. Buda, mauli na tulos na. May nami-miss bagad siya. Sa iya Palan, may nakamiss sa iya. Ang sabi, may nakamiss da sa iya. Oo. Galing ka ba sa chat group? Oo. Oh. Yaw na gayon. Ha? Yaw na gayon. Yung ano daw ano? Sa kalian mo, tamatusugo na norandig di sa Gamalig. Apudan ko? Kin mo apudan, tamalang kusog ang tikaduran. Bagong... Sige daw. Sige daw. Apudan ko. Kami noran, talaga? Sana duty ngunyan. Sana iyo. Sagin-sagin ka sana na. Okay. Sige. Okay. Sige. Good. Thank you Very good ka. Oy, Donyatin, bago ka magbalik sa Australia, tabi, magdiyo dyan kita na lang sa Kwan. Yun na lang kita sa harong mo. Sa Makakay. Ade, yan na lang kita. Ito nga hindi yung problema. Ano ito? Paluwason. Maluwas kita sa barangay. Ade na kita sa harong muna sa natabi. Maray pa dyan, may swimming pool. Ade, pag kitang problema sa buhay. Pero alat mo na pala, tamapod ako sa pag-asa ta. Anistal yun, sagin man nga yun, ade, mahapit kita kung kumusta na si... Bako may maraot na panahon yun ngunyan. Bako may maraot na panahon. Yun. Ikaw ade. Okay gwa? Pabian? Pabian baga? Yeah. Alat ko na. Good Jaime, Jim. Yes, BP. Migo.
Amigo. Gararam ko na ang pasarositsit mo, BP. Aram na kung ano. Ikato lamang sa alunan ko. Pati, Ha? barita ko, BP, may mga tiyaon ka na sa ligaw. Salvatana ka. Chismoso ka man pala. Amigo. Roger, BP. Oy, anong oras sa duty? Anong oras? Ano, pagaro sa masunod pang simana gayon. Salvatana. Ba't sabi, pauli na da? Iyo talaga ano ito, nag-marathon guide sa Manila. Naku, nanggana ito sa marathon. Basta pauli na da siya. Ay, day ko lang sigurado, wala akong balita pa. Oh, inta. O, hindi ko alam kung naarong kayo ni. Kumusta si Fabian Tabi? Nagurang kaya kasaba ko sa 3rd District. Bakusugon? Ay, ano po ito, bako man siya associated naman sa Bagyo, mga ano po yan, mga localized thunderstorms. Okay. Normal ito, ade. Dahil kitang, Oo. harayo na ito si Fabian, ade. Kasaba ko biping, alas 10 ng aga, nasa ano ini, 1,170 Harayo na. kilometers east kang extreme northern Luzon. So, pero naglaog lang digdi sa corner sa tuyang area of responsibility. Tapos? Approaching ini digdi sa nasyon kang Taiwan. So, dyan po expect na okay. balance. Okay. So, pag nagluwas na siya, dahil nakitang maraot na panahon mo niyan, pigbabantayan, ano? Sa kanyang DP, duman sa luwas, wala pa man kitang na-monitor na panibagong Ay, very cloud good. cluster Oo. o NPE. Kasi mo kayo, makusog sa uran, nagharapot sa mga tao. Pero sa Ligaspi, dahil man nag-uran? Dai pa po. Pero, oro at yan, kasi may mga overhead kitang pigapuntang cumulonimbus. Opo. So, mga mahibugo na mga pangonoron, yan ang nagiging thunderstorm. Okay. So, asub na, pero okay kita, ano? Mari ang panahon tano. Pwede na kitang problema. Okay po. Except digday sa mga isolated thunderstorms. Iyo. Okay. Sige, Migo. Salamat na. Uy, bala ka Sige na. Ipakimin mo sa pangalan Iyo. ko, ha? Iyo. Ako nang bala. Bye-bye. Thank you. DGBT. Okay. Palpakso pasunod sa ko junior ni Jimmy. John, palpaks pasunod sa ko ni Jimmy. Sabo kaya, ali kami duman sa 3rd District. O sabi kan may carry ba ko yung kasaba ko John? May carry ba ko? Moranon niya po. Angin ako iyo. Ngayon nga, kakawara ba nga kay-stress ang uran? At talaga nga niya ako. Iyo. Okay. Sige. Okay. Hoy, alam mo na. Uni po, may saro pa akong ticket digding kaput-kaput ko. Kasubak mo, nagpabakal akong ticket duman sa sarong opisina. Dahil ko nangaranan. Magayon nun so halat-halat biduma. Siguro mga 2 oras gayod kihalat. Magayon man suron-uron mi ketong kairiba ko. Magayon sa huron ming duwa. Boda may nagparalaog-laog man duman. Magayon nun man pag-irlingon sa mga ragi-agi. Duman sa... Pero habang naghararom so, nga ako, malauna na. Sa pagiling ko, naglibong na dyan, nag-blurred na junior sa pagiling ko. O daw nga niya ako ini. Pikiparulo ka na akong kairhiba ko. Kung nadismayo ako duman. Podo ko ako diran ka itong... Diyo, now. Uni po, may sara akong ticket digdi. Ang kantidad po kay ni, para po inidigdi sa... Baka lamang may nagdadangog lamang dyan na mahirakon. One Voice Part 2. Dinner Concert for a Cause. October 10, 2025. So, amigo ko, nagbakal ka sa bagong saro sa kuya. Ang kantidad kaya kan ticket mga tugang is 5,000 pesos. Ang proceeds, aram na po nindo ini, will support the ongoing formation of future priest of the Diocese of Legazpi. Ngunyan, kung di ka mabakal ki ticket, automatic, saro ka na po sa mga benefactor kay ni. Benefactor. Saro ka sa makakatmatabang para po makatapos sa pag-ireskwela sa mga seminaryo ang mga tawong ini. Kaya po,
ang kwan baga kaini, ang kwan baga, kwan kaini, ang chef, si Chef Jesse, duman sa di po siya naghagad ki talent fee. Ini kayang chef na ini, international chef yan. Dakulon siyang mga pinagserbihan ng mga pagkaon, mga ambassadors, mga dignitaries, sa kasabay si Pope Francis, etc. Pero sa Legazpi po, sinilibre niya ang sa iyang talent fee para sa tuya gabos. For us to be able to raise funds, mga tugang for the clergy, for the seminarians. Tayong pag-eskwela pa lang dyan. Oy, doon Sani, amigo, Sani, ang pag-eskwela pa lang Sani sa seminaryo, amigo, mapaghalon man talaga. Imagine, i-house ka dyan kiperang taon. Sa pag-house mo dyan, magasto pala ng pagpa-eskwela dyan. Ano, Junior? Bagas, pagkaon, isira, sabon, pagkararigos, etc. Diyan kaya mahal palan ang pagpa-eskwela seminaryo. Dako lang gusto mag-eskwela, dit ang nakakalaog, paano kaya kulang mga tugang. Ang nagtarapo sa pagkapadi, may mga benefactor tabi yan. Ini nga isa amigo kong Sani, hindi akong naglaog sa seminar, pero ang titindogo ni Sani, di talaga ni pag magiging padi, tagari. Kung maging padi kayo din ni, gardakol kayo niyan maghanga na mga kwan, mga mga maghanga na mga ang padi baga pagpugi baga dakol kang para simba. Dong Kung ako naging padi, ano daw Junior, adi? Naroon naman ko lamang, so, ngaya padre, nata ngaya padre ta, yan nga sa mo ngayang kumbento, kada ko ngaya kan mga nakahangir na mga bra. Buda ngaya padre mga bado, kibabayi, duster, palda, nata ngaya. Sabi da kan kura para ko, ay sus ko ngaya manay, ano nga ka lang sa tuyo ng estratehiya para makakuha kita kidakol na kwarta sa simbahan, parokya. Takon asahan ko na sa nangyang limos nga nindo, dahil kita maabante. Kaya ngayon, nag-ako na akong labada. Arog na tabi kayan. Iyo po, kaya tabi, kamo na mga nag-antabay ngo yan, mag-text po kamo sa sakuyang numero. Tabi, may saro pa akong ticket digdi. Deko lang, actually, may dudumanong pakuta kami kasuba ko duman sa may Kamalig area. Sira Mariel pa rin sa nagduman. Kuya Henry, makusugo ng oran sa Kamalig. Ay, totoo, hali po kami dyan sa Kamalig tabi. Grabe ang kusugang oran. Baka po interesado ka mo dyan, 5,000 pesos tabi ni. Para sa fine dining, gigibon po sa October 10, dyan po mga tugang sa ano ini, sa simbahan ni sa Legazpi City Convention Center. Okay. May naghaputig di bayad. Yes. Yes, tabi. Yes, tabi. Okay. Yan. Okay. Sige, yung tabi yan ha. Good afternoon, Hen. Pwede man po gayo. Ang gibon mo, kung medyo kapos ka sa kwarta, magtipon ngaya. October 10 pa man ini. October 10 pa man po ini. Pwede ka mo magtripon-tipon, magatagatipon, makakabilog po ka mo kaangki, 5,000 pesos. Iyo po. Minaabot sa punto na arog man talaga. Baraya, nagtataga-tao ta. Ang pagbalyo po kan, madali on ang sa tuyang balik sa buhay ta. Alright. Good afternoon, Henry. Ang suggestion ko lang doon sa manliligaw na lalaki, para hindi siya masaktan ng labis, dapat ready siya, pirmi, ang nililigawan niya, may karapatang mag-entertain ng ibang manligaw. Kaya sakaling dumating na hindi siya ang napili, move on agad. Ibaga, tama ka po dyan. Arog kaan, dapat ang attitude nin sarong babae asin lalaki. Di mo dapat na ikadusay ang buhay mo na iyon na talaga iyan ang maago mo. Bako yung tabi, amigong Sani, kantar,
Di mo dapat na ipagtiwala ng buhay mo na iyon na talaga yan na boyfriend mo, iyon na talaga na girlfriend mo, ang maago mo. Dapat bako di ka nakasara, magka-break man kamong duwa, di ka makukulugan kimaray. Naging mapagparaya ka sa saindong naging relasyon. Tama? Junior? Tama. Arog kaan dapat ang mentalidad. Kaya, breakan ka man, mag-break man kamong duwa, di ka masyado makukulugan. Tara mo na, kaya ang pigapod nga ni na pagiging syuta, ang apod tabikan is trial. Ang apod kan, courtship. Courtship tabi ang apod ka yan. Di ba? Courtship. When we say courtship, din kasiguruhan iyan na kamong duwa. Di ba? Kaya dapat, di kita nagkukulog nin buot. Kung di ka magkalinabusan ng duwa. Di ba? Kaya dapat, habang mag-shoota, di mo na pigtataw ang namo. Tabi, di mo na nagpapapasaw kang namo. Tangani na di kita ki problema. Nasabutan? Oh, araw, tama yan. Good afternoon po, Hen. Good afternoon po, Sir Hen. Inaamin ko po, alat nga una, ha? Inaamin ko po, isa akong katulong. Ano daw kasi ang nangyari kung bakit nagkarelasyon kami ng driver namin? Matanda siya sa akin ng 10 taon. Pero po, binata siya. At may isang anak. Galit na galit po sa amin ang amo ko. Nang malamang may relasyon kaming dalawa. Kasi daw baka sa bahay kami gumagawa ng milagro habang wala sila. Ano ang hiling mo dyan, tabi? Junior, ano sa hiling mo? Ano ito? Gusto ko na pong umalis ng trabaho. Kasi ang isa sa amin daw ay dapat umalis para hindi sila may stress kung wala sila sa bahay. Hindi ko alam kung paano ako nagkagusto sa kanya, pero di naman kasi kami nagligawan. Dumating sa punto na nagyakapan na lang kaming dalawa. Salbatan ang pangyayari sa maawa ka. At nagtut po kami sa garahe. Masakit po sa kalooban ko, pero ako na lang ang aalis kasi po yan daw ang patakaran. Arog ka ini, iha. Pero bago sa advice ko, ang mga helang kang atay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga lat ko na mga helang po sa atay na dapat, mga helang na dapat, alam ko na, mga helang na pwedeng makadiskwento sa tuyang atay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Kaya po, mga tugang, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Ang liver aid po, magkatabang para mapugulan ang danyos kang atay. May bisyo ka man o wara, mahilig ka man umuday, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Mag-liver aid na para sa baskog na atay. Jasmine, maralig din eh. May hindi ka na tabi. Madali sana. Check me sked ni Sunny. Taga rin nasa abroad kami. Maabil kami kiduwang tickets kan dinner for a cause. Pagyaon na kami kaan. Ay! Ang dinner for a cause tabi atitin October 10. Kaya kung October 10 tabi yan, so pag-transfer mo pag abroad mo tabi, adjust mo na. Dapat tinyaon ka mo sa Legazpi. Tama, amigong Sunny.
Tapos nga niya, pigbuta na sa pag-abroad tang duwa. Duwa pating ticket ini. Ay, salamat tabi, Atitin. Basta ma-date kita sa... Matchat ako, tabi. Dapat gayod, Atitin, kuhaan kita. Sabadong banggi gayod. Mapagalong pag mamatang atab kun bako Domingo pagkaaga. Sabadong banggi tabi, Atitin. Buda, Kuya Sunny. Okay. Nadagog mo na sa problema kan texter ta? Nadagog mo? Hindi po. Natry mo pigdangog. Matabilon si Ma'am Shara. Nasautan mo pa si Sarah. Ang problema, araw kayo ni, may sarong kasambahay. Yo. Ay, yun, nadangog ko pala. Nadangog mo? Mm-mm. Na-in love naman sa driver nila. Na 10 years ang gap. Oo. Pero soltero, driver. Nadagit so amo. Kan sabi ka na mo, dapat nga saro sa ndo maghali. Tabaka nga habang nga wara kami, may nangyari di sa araw. Di ba? Kaya nga ninayaon na may nangyayari, yung pangdaisin na. Tama, di ba, di? Apo. Pataan mga laki ba ganugad? Mga kuan, mga Mapusok. Hala. O, tamang word. mapusok. Apo. Bako manggabos. Kaya nga sabi, mga ibang lalaki. Mo, bako manggabos. Ang iba, okay. Anong advice mo? Gusto niya na maghali. Gusto niyang boyfriend niya, ang mata duman na may hanap buhay. Siya, mahali na lang siya. Gari may point ako, sailing may point man so amo. Tabaka man ang wara sinda, may nangyari duman sa arong. Di ba? Sa kusina, o duman sa sala, o sa garahe. Gari man, may point man. Sa rosa dapat duman na niyaon. Ay, anong masabi mo? Ano duman sa advice mo sa girl? So, girl ang nag-text? Eh di, mag-usap sila nung magharampangan sinda. Nisay? So, amo niya, so, jowa niyang driver, tapos siya. Tapos, pag uro na ninda, na kung muya talaga nindang kung muya niya talagang ang matada na sana so, jowa niyang driver, kung itugot kang amo. Siyempre, ang masusunod man giraray, so amo. Kaya nga, naniling ko, siyang so driver ang iwawalat. Nalalagit so amo. Dahil ko anong gusto lalaki ko sa babae. Baka nagsilo sa amo. Ay. Baka nagsilo. Ako sa linggo, pwede, ika. Pwede din. Pwede, di ba? Pwede, maghanap na lang siya ibang trabaho. Paglipat niya duman, maghanap siya ibang trabaho na duman siya pwede na maghanap buhay. Tama? Baka maapektuhan so work nila parehas. Iyo baga, buda. Gari man ang galba kumaray na, di ba, alam mo nga, ikat na mo, may, aram mo sa loob ka nga may magsyuta, gari ba kumaray, adi? Malay paghali. Naapektuhan ang work. Oo, buda, paghali mo, nino ba ka? Pag-uli nina, may gurunoso na ang balo duman. Adi? May milagro. Buda, may kribad na ang pagkabutonis kang, di ba? Respeto din sa work. Correct. Buda, itong harong, ito dapat pagibuhan ka ito. Tama o. Di, ayon po sa aking kondito, aking tagapagpaliwanag, iyon man ang nasa isip ko. Ika kung gusto mo tabi maghali, bukin man ito. Ha? Pero magparam kang tultul sa amo mo, buda, pwede ka man maglipat ka ibang trabaho. Tamas kaya ako talaga, aram kung may relasyon ka mong duwa, dahil pwede ito sa kuya. Baka malay mo, nagsapna ka, nagugas kang plato, yan so driver, dahil mang kipigduman, tapos yan, nagsapna ka, baka diyan ka, para sa plato, nagkaurulog sa plato, luman sa sink. Tamay, biglang, kung ano nangyari duman sa plato, di ba? May nagsakat na ikos. May nagsakat na ikos. May suminakat na ikos, may problema. Napasa sa plato. Ako sa iling ko po, bako man napigpapaboran ko sa boss mo, pero gari, pwede.
Day man kay mapupugulan iyan na ngayon, day kami gigibuhon. Tama man. Diyan ang respeto kung day kamong gigibuhon, day kay mangyari. Pero day man iyan mawara sa isip mo, kan amo mo, napigdududahan niya. Di ba? Tamali mo nang lumukso sa ikos, pasa sa plato. Pasa nga sa plato digdi. Oh, di ba? Kaya po iyan. Tayo itong driver, garo, importante itong yaon ta, paano magdalagang ka na auto kung lang driver? Pilyo mo na ang driver, adi. Ano? Taklan sa driver, garo, tado ta arog iyang kaan. Pero soltero man, may problema. May agum nga nakadara. Kayo? May agum nga ni nakaka-lansi, yan pang soltero. Si say sa midbid mo, sir, na may agam na nalalansi. Sa mga pelikula baga? Diba, mga pelikula, di ba? Sa mga istorya, anong nangyari baga? Mga pelikula ni Tonton Gutierrez o na ni Richard Gomez. Gusto mong gapunta ka ring labi, Bulfin. Thank you, tabi, Ate Jasmine. Yeah. Okay po. Okay. Sige. Okay ka na? Anak marinang kon, pumati mo ngunyan. Ika, maray. Alright. Sabi digdi, don't comment. Each other po yung sinasabi mo na magkalot ninube. Dapat hindi mo na habang kayo ay BF and GF pa. Para kung walang panagutan sa bawat isa. Yung ani. Pero ako sa iling ko, pwede itong gibuhon. Sabihan mo po yan na may problema. Kusto niya siya steel wall, taso kadurata. Ay bako man po, gari. Kuli, ano mo sa magsyuta, Junior? Nangyayari ang hindi inaasahan, Junior. Sa day man inaasahan na pagkakataon, Junior. Totoo lang. Magparang kangkit, di ba yo? Bako yung tabi, amigong Sani, Kapitan Sani, Kantar. Sa magsyuta, bag amigo, nangyayari ang day mo inaasahan, sa mga day mo inaasahan na lugar, buda sa day mo inaasahan na pagkakataon. Bakong iyo? Iyo baga. Day ka na mag-revoke dyan sa Laguan Automigo, day ka na magtango o mag-react, sa isip mo sa nansibag mo, dyan ka nadamay ka dyan na, nakudot ka ng kataning mo. Pero may mga hindi inaasahan na nangyayari sa day mo inaasahan na lugar, ang mga pangyaring day mo man inaasahan sa buhay ng tao. Diba? Alright. 11, bago po mag-abot ang alas 4 ng hapon, magbabalik kami sa Pinky on Mo Baby. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalog Festival Executive Committee, ang Ibalog Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktividad, siling sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Dicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalog Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Dicolnon. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa tong pagtiripon ini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa lamang saro. Itagabos tiniripon ninyo sa Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, konsyerto sa Kipya
featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade. And Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alright, uy alas 4 na pala ang mga helang kangatay araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang panginom ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan ko day magbabago tanganing mga tay kay puhan po na sabayan ng proteksyong liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud. Asin proteksyon kang atay. Ini may Silimarin na halis herb natural kaya aligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Pwede man na mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala. Mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po ako sa aga, 5 o'clock in the morning. Ay, salamat po ha. May nagchat pa digdi saro patabing. Oh, saro nga sa buyang ticket ihatod mo sa ko digdi sa Bill Amor Subdivision. Anonymous lang po, paki number blah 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 number. Ika po maghatod ta sabi ni Lola, gusto ka dapo niyang mahiling. Tapos may merendala na po digdi, mga alas 4 ka po ika magduman sa agang hapon.
makaugmahon ano Junior edi. Ako sumahatod may mirindalan pa. Jesus ko. Magayunon iyan. Salamat kan sa rong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Let me take you home. Let's cut the chase to every man.